it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have outdoor mukbang. Ayan. Nag-ano po kami dito sa may outdoor. Dito kami kakain ng napakasarap na, syempre kung ano lang yung nasa ref natin ngayon dahil tayo ay under ECQ. Naka-lockdown pa rin po tayo. So, kain po tayo ng kung ano lang pong nasa ref natin. So, nagluto po kami. Ay, andito pala si Ate Rizlyn. Say hi, Ate. Hi. Ayan. At si Johan po, the other side. Ayan. Hello guys. Ayun. So, ang kakainin po natin ngayon is can na pusit na nakaakan. Ayan. Yung saba, pusit. Ayan. And may dumplings po kami dito at siomai, fried. Ayan. I-fried po natin sa air fryer. And ito pong chicken sa air fryer din po na butterfly chicken. Ayan, we have watermelon. And of course, our sponsor po na napaka-generous, 10 out of 10 piece. Ayan, and ate, Carbungcos Bake Shop. Ayan, or Cake Shop. Ayan po, thank you so much. Ayan, so guys, bago po dumilim dito, kain na tayo. So, let's eat, guys. Let's dig in. Kain na tayo. Ayan, let's eat. Kakain na po tayo. Ako po kasi, matagal nang gustong kumain nitong pusit na nakalata. Nakalata siya. So, kain po tayo. Ayan. Pero magkakamay po tayo, guys. Gusto ko ng... Ayan. Unang subo tayo, ate. Unang subo, mga kadonya. First bite. Let's eat. Nakita ko po ito, guys, kay Ma'am si Babes. Napanood ko yung video niya. Napakasarap ng pusit niya. Gusto ko ng water, ate. Yan. Yan, may nagdadasal po dito. Ang sarap. Try po natin itong dumplings po natin. Sarap niya guys. Papakita ko ito, guys. New venue po kami. Nung nagbinulo po kami, ibang part din po ng farm. Yung parang lupa namin dito. Sarap. Pasensya na. Pasensya na po sa aso. As usual, guys, hindi naman kakain lang tayo ng half rice. Kasi bawal po sa atin ang maraming rice. Papakita ko po dito sa inyo yung nakapaligid po ako ng manok dito, mga sabunin na manok. Sarap. Kapangpangan ko yung salita ng dasal dito. Thank you so much, 10 out of 10 piece. Pinadala po ito nung April 6. Ngayon lang po kami nakapag film. Ito po yung bagong release nila na flavor. Strawberry. Yan. Latte at shake po. At saka kay Carbungco Bake Shop po na napakasarap po ng brownies nila. Naubos ko na bago ako nakapag-film. Ito pong carrot cake, kaya meron pong natira kasi talagang tinira ko pa po para sa film namin ngayon. Eat na, love.
Sarap. Itong hindi po namin mauubos. Kakainin po nila yung ham. Yan. Titikman po natin mamaya itong ano natin. Itong ating ayan. Siomai. Siomai ni Joe. Ayan. Sarap. At titikman mo yung manok. Madali lang kuha na po ako ng pusit. Kain tayo ng manok. Masarap naman pala sa ate. May binili po ako na marinated chicken. Kaya lang napakaliit nila para pong ano lang. Baby chicken. Ang tawag doon? Pantikling. Eh, ano yun? Parang siyang ano? Ano yun? Kalapati. Kalapati. Lumaki lang ng konti sa kalapati. Yan. Ayaw po nilang magpakita sa camera. Sila Casey. Yan. Pero kumakain po sila sa gilid-gilid ko. Masarap kumain guys sa ano, sa ganitong lugar. Tapos ilalagay ko po yung ano niya sa umpisa ng ating video. Yan. Watch out for our binulo again guys, part 2. Nag-ano tayo ng adobo or umba sa buho. Ayan. Try na natin ang ating 10 out of 10 piece. Shake ko muna siya. Thank you so much, Ate Kai, for this. Ay. Ayan. Finreaser ko po ito kaya ganito siya. Sarap. Sarap. Dapat po mag-film kami dun sa Kamyas, dun sa bundok. Kung saan po nakatira si Ate Rislyn. Kaya lang nag-lockdown po kaya hindi kami pwedeng pumunta doon. Pagkatapos na po ng lockdown. Yummy. Sarap. Yan tayong water. Sobrang nakakabusog po yung pusit guys kasi yung sabaw pa lang niya pag nilagay mo sa kanin ang sarap-sarap niya. So ako naka 5 dumplings po ako. And of course, kakain tayo ng pakwan. Hindi na ako makapagsalita guys. Sarap nila. Ano siya guys? Parang budol fight ito na nilagay namin dito. So yung matitira kakainin po ng mga anak ko. Ang tamis ng pakwan. Yan. Don't forget to subscribe to our channel kung bago po kayo sa aming channel guys. Ayan. Ang sarap. Yummy. Yan. May mga panovena po sa
COVID. Tamis niya. Tamis niya guys. Mm. Sarap. Namiss ko pong magmukbang guys. Na si ate kasi nagbakasyon ng ilang buwan. Ngayon bumalik si ate. Masarap na to. You must try this one, guys. Masarap. Huwag po tayo ulit ng chicken. Masarap yung chicken, di ba? Opo. Ako kasi, guys, hinay-hinay muna ako sa mga meat at ano. So, mas okay tayo sa pusit. Sarap. Of course, pakwan. Ano guys, sarap yun. Napakasarap po ng kain namin. So, kakain naman po sila Johan at sa ang mga kasama sa bahay, di ba? Ayan. Ayan, si ate nasarapan sa ano niya, gusto niya yung manok. Masarap yung manok guys. Kasi, ang ginawa ko guys sa manok, di ba naka-marinate siya, binanlawan ko siya ng konti and then, binigyan ko siya ng breadings. Sarap. Nagustuhan ko yung manok guys. Sarap niya. Ako talaga guys, paborito ko talaga mga kadonya ang pakwan na dilaw na to. Hindi na talaga ako kumakain ng pulang pakwan. Kasi mas matamis kasi itong yellow. Ayan. So, thank you so much sa mga sponsor po natin. 10 out of 10 piece. SkinResQ, ayan. Thank you so much. SkinResQ brightening set, ayan. Sa mga kadonya naman po, keep on watching po sa ating mga videos. Sana po ngayon pandemic mawala na po itong pandemic kasi para makapag-travel vlog na po tayo. Ayan. Kasi mas prepare din po na mas yung makapag-travel vlog, 'di ba? Para may mga bago kayong mga makikita na place in near us, yan dito sa Pampanga. So, ayan. So, keep on praying and keep laging safe po ang ating pamilya. And kaya ako po, nagpapa-deliver na lang po ako ng mga sa wet market and all. Kasi talagang takot na takot po talaga ako lumabas. Ayan. So, ayan guys. What will you say, ate? Don't forget to like, Share and subscribe and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa aming video na i-upload soon. Stay safe everyone. Bye! Ayan, ito po ang aming kapaligiran dito sa aming pinagmukbangan. Ito po yung sa kabilang may kapit bahay, may kapit farm po kami dito. Ayan po yung mga kahoy namin. Ayan. And ito po yung puno ng mangga. Nandito po kami sa napakalaking mangga. Ayan po sila ate, si Johan. Ayan po yung mga tumitilaok na manok. Nandyan talaga sila. Marami talaga sila dito. Ayan. Ito po ay isang farm. Ayan. Ito po. Tignan nyo po mga saging namin. Dito kami na nangunguha ng saging. Ayan. Sa likod ng marami kaming sili. Ito po, dito po kami nagmukbang. Ayan. Ayan po yung aking mga artista. Kumakain po sila dyan. Ayan, may papag po kami dito. Or ano yun? Basta ito, kahoy na Ayan. So, dito po yung yun po yung hollow blockan namin. Ayan, doon. Doon siya. Ayan. Dati dito yung mga kalabasa namin ay ngayon wala na.
Ang dami po naming tanim na mga ano dito, fruits and all. Ayan. Pagkikita ko po sa inyo yung mga bunga ng mangga dito. Ayan, magpa-farm tour tayo. Ito po ay lupa ng aking lolo na ngayon po ay hati-hati po yung mga magkakapatid. Ayan. And ito po yung mga tanim ni Daddy-o. Talbos ng kamote at kamoting kahoy. Ayan. At mga sweet tamarind din po yung mga yan. Ayan, may mga bunga sila. Sweet tamarind. Ayan. Ayan yung mga mangga. Ayan po. Hindi po namin to pinabobomba. Ayan mo yung parang inaano siya. Ayan. Ang daming mangga dito. Bang. Ayan. Ayan. And then, dun po yung ayan, may mga suha po kami dito. Kaimito, avocado, and all. Ayan sila. Ayan po yung anak ko na macho. Nagkikiri-kiri siya. Ayan. Diba, paghapon napakalilim po dito. Ayan. So, dito po yung half ng farm kung saan po ako nagmumbang kanina. Ayan yung pong gagawaan namin ng atsara, yung business po namin before. Kaya na ngayon hindi kami nag-ooperate. Ayan. So, see you again to our next vlog, guys. Dito rin po tayo bibinulo yung niluluto sa buho. Ayan, ito po yung ating mga anak na napaka-sexy din. Kumayat na ako, guys. Say hi, love.